Ngayon. Ayan, na-miss ko lang kayo kaya ako nag-live. Ayan mga kapatid, dahil na rin po doon sa mga nagpapa-shoutout sa akin. At doon sa aking mga friendship, ayan, na-miss ko kayong lahat habang nagla-live. Isipan ko lang ngayon habang nilalanghap ko ang sariwang hangin. Ayan po. Saglit lang, ayos ko yung aking cam para magkaintindihan tayong lahat. Ayan. Ayan. Ay, hindi ko naayos. Wait a minute. Ayusin natin. Kasi masyadong mababa. Taas ko. Tanong ko. Ayan. Ayan. Ang gulo. Hindi ko maayos. Ayan. Hindi ko maayos. Maya na lang itich. Ayan. Tabi ko muna to. Wala, hindi ko magamit yung stand niya. Kasi nga masyadong maiksi. Ayan, hello po sa inyong lahat dyan. Ayan, pasensya na kayo. Medyo nahirapan ako sa kakahawak ng ano ko. Dito na lang tayo. Para masaya. Ayan. Gulo. Ayan, na-miss ko lang po kayo. Kaya ako nag-live. Yes. Actually, nandito ako sa kataas-taasan ng aming house. Ayan. Para hindi mahulog. Ang hirap ng walang stand. Ayan, hello po sa inyong lahat. Ayan, na-miss ko lang kayo kaya ako nag-live. Mukha ko. Ayan mga guys, kasi sobrang busy sa aking mga junakis. Pasensya na kayo sa aking intro. Medyo magulo. Ayan po. Dahil nakabakasyon po ako ngayon dito sa sa Bicol, kaya medyo busy ako sa mga anak. Bumabawi. Ilang years akong hindi nila nakapiling, about almost 4 years. Kasi nga dahil nag-change ako ng company, ayan, hindi ako nakauwi talaga as in. So nag-change ako ng company. Tapos, ayan, hindi ko na iuwi yung bakasyon ko dapat dun sa previous company ko, nagka-problema. So, ngayon naman, dapat pauwi na ako. Nag-pandemic last year, last May, bakasyon ko. So, ang ginawa, ngayon na lang ako nakauwi sa kasama kong mga anak ko. Pero mag-stay kami sa, ng asawa ko sa Cavite. Andun ang bahay namin, pero ang mga anak ko nandito nag-aaral sa Bicol. Ayan. So, hindi pa nakakaalam, ako po ay taga Samar. Ayan, Waray. Ang naasawa ko lang is from Bicol, kaya nandito ang mga anak ko sa Bicol. So, doon pala sa mga nagpapa-shoutout sa akin matagal na. Ayan. Ay, yung iba matagal na, hindi ko naasikaso. So, ngayon ko gagawin, kaya ako nag-live at saka na-miss ko kayo. Ayan, na-miss ko yung may kinakausap. Naalala ko kung nandun ako sa Dubai. Tuwing break time ko. Or pag wala akong makausap, pag day off ko, ang ginagawa ko is nagla-live ako. Yan, sa aking YouTube. Dito, nagla-live ako para kahit papano may nakakausap ako. Ayan, shout out sa lahat ng mga OFW. Yan. Yung mga nakaka-relate sa akin dati. As in, ngayon nasa Pinas na. Ayan, sa 3 milyon na viewers ko, shout out naman sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Ayan. May dumaan. Nasawa. Naligo. Ang galing lang siyang naligo. Kaya nakikita ka dyan na nakaubad. Ayan. Baka may skandal tayo. Gardo Versosa daw ang katawan. Mas
Ayan, umpisahan ko sa pagsha-shoutout pala dun sa mga nagpa-shoutout sa akin. Actually, nilista ko sila para wala akong makaligtaan. Ayan. Ayan, shoutout po sa sa mga Buko and Briso family. Ito si Lucy Briso nag-shoutout, taga San Pablo City siya, pero for sure waray din siya. Ayan. Ayan, at saka ito, ayan, ano daw? Briso and Buko family ng San Pablo City. Ayan po. Yun yung mga gusto pang magpa-shoutout sa akin, mag-comment lang below dun sa mga videos ko. Ayan. Dahil pag may time ako, gagawin ko ng paraan. Pangalawa is Tuwing Muscosa from Boracay. Nasa Boracay siya, pero taga Dolores siya. Waray-waray siya. Sa haralit itong hakuan, hapurunggan it Dolores. Ayan. And then sa Rosalina Villapana, ayan, watching from UK. Siguro isa din tong waray-waray, pero nasa UK siya. Ayan, na shoutout na kita, Rosalina Villapana. Ayan. Watching from UK. Rajili Toscano from Dagami Leyte. Di ko maano yung pagbasa. Rajili o Ragili Toscano from Dagami Leyte. Ayan, Bisaya man, Bisaya Waray. Ang Leyte parang din yan eh, Waray at Bisaya, magkahalo ang ang salita dyan, pero maiintindihan pag yun. Ito yung mga sugad ko nga Waray. Iba man it mga dito mga dialect naman, di maparupar. Ayan. Panglima si Sheridan Alcalde watching from Dubai. Ayan, Miss Sheridan, na shoutout na kita. Watching siya from Dubai. Isa din siyang OFW. At actually, galing din ako ng Dubai. Ayan, isa din akong OFW ng Dubai. Ayan, gano'n. At tapos, itong pangatlo, si Dan Apilado. Ayan, Dan Apilado. Watching from California, pero taga Burungan. Taga Burungan man ako liwat, Burungan City, Eastern Samar, ayan. Taga dito man gihapon ako, pero maiha kakauli ngadto hakuan Burungan. Siguro kaluoy sa Diyos matapos yung mga problema natin yan na agin dadaanan, makakauli gihap. Nakakamiss man. Ayan, nakakamiss. Ayan po, ayan, tapos na. Doon sa wag na kayong magtampo. Ayan, na shoutout ko na kayo. Ayan, 6 yan sila. So, Lucy Briso, Tuyeng Muscosa, Rosalina Villapana, Raquel Toscano, Sheridan Alcalde, at Dan Apilado. Ayan. Salamat sa inyong effort. Ayan, sa panonood lagi sa mga videos ko. Sa ngayon, wala akong napupost ng mga waray song. Ayan, pasensya na kayo. Ayan, ang ginagawa ko kasi ngayon, busy-busyhan si Inday. Nag-spend ng time sa family. Ayan po, comment lang po kayo, Vilo. Ayan, shout out daw si Romel po, tropang Damam, Saudi Arabia. Thanks po. Ayan. Ramil Obieta, taga diing kaha at hakuan, Samar, kung waray-waray ka naman. Ayan, isa rin siyang OFW. Ayan, Damam, Saudi Arabia. I-shout out natin si Ramil Obieta. Ayan. Pati na rin sa kanyang mga kasama dyan. Kumusta kayo, mga kapwa OFW dyan natin. Ayan, ingat po tayo laging lahat. Keep safe always nga naman daw. May sasabihin ka daw. Ito ang aking esposo. O, shout out daw, Han. May isa shout out ka daw. Wala, ayan. Nag-aano siya ng Pili. Ayan. Nagkain kami. Walang signal dun. Magbibiyak kami ng ng pili. Masarap. Masarap din yung gawin yung minatamis pili nuts. Normally yan yung mga pinapasalubong ko dun sa mga dati pang nagbabakasyon ako. Pagbalik ko sa Dubai, ayan. Pagaling sa Bicol, ayan, pili nuts yan yung nila dito sa Bicol. Pili nuts,
Pwede rin fresh. Ayun, fresh yun. Bibiyakin lang niya. Ayun, nagpupukpuk. Nagpupuk. Ay, from Northern Samar. Ayan, waray manliwati ka. Din dapit ha, Northern. Hagamay. May da kami dida mga kuan. Mga patod. Didahan Northern. Pero wala pa kitingada. Hiniha nga panahon. Ayan. Taga ano pala si Ramel Obleta. Ayan. Obieta. Ayan, Obieta pala. Mali ang aking basa. Ayan. Kain daw tayo ng ng pili. Kung pwede lang namin ma-share. Ayan, pwede namin ma-share sa inyo. May pili nuts kami. Nagbibiyak yung aking asawa. Nagpupukpuk. Marami yan actually, nasa nasa sako. Binili ni Papa. So, pagbalik namin ng Cavite, ayan, dadalhin namin yung iba. Kasi yung mga kaibigan na kapwa waray-waray namin, yung kapitbahay namin dun sa Tansa, sa Cavite. Nag-request sa aking asawa na dalhan ng pili. Dalan mo ako dito ha. Pakita natin sa kanila. Yan. Ganito yung tsura niya pag na asa ng camera. Ayan, nabiyak na yung pili. Ito na yung pinaka-nuts niya. Ito yung ginagawang kaya nga. Ito yung ginagawang sweet dito sa Bicol. Ayan, gusto ko sanang ipakita yung pagbibiyak niya ng ng pili. Ang gamit niya martilyo. Pero masarap yan. Ubusin ko daw. Masarap siya. Lalo pag pag matamis. Minatamis na siya. Ito yung tsura ng yung nabalatan. Saglit, kunin ko yung Hindi ba nahabit iyak? Hindi pakikita ko lang sa kanila. Yung hindi pa nabibiyak. Ayan. Ito, yung hindi pa nabibiyak. Minsan may pa yan, yung parang yung balat. Pero ito na lang yung nasa loob. Pero bao pala ang tawag sa Tagalog. Nakalimutan. Sige, waray nga tayo. Ayan, yung niya. Tapos pag biniyak, nagiging ganito. Ito normally yung mga gagawang sweet dito sa Bicol. Yung pili nuts. Masarap pero mahal. Ngayon medyo mahal na. Nagmahal na ngayon yung pili. Matamis. Ayan, magandang negosyo. Yun sa mga tanim na pili. Yung mga hindi pa nakakatikim ng ganito, masarap siya. Bili kayo. Pwede nyong bilhin dito sa Bicol. Normally yung mga galing Samar pag nagbabiyahe, sa mga terminal yung ihinto at kakain. Meron yan silang mga tinda pero na siya, minatamis. Yung maliit na garapon, magkano yun? Hindi daw niya alam. Mahal na daw ngayon. Hindi katulad dati-dati yung maliit na ganun. Pag nabalik ako ng Dubai, 100 pesos. Siguro ngayon wala ng 100. Ayun, pamalingki mo, yung 1,000 mo, ilang paraso lang nabili mo. Kaya, lalong pahirap ng pahirap dito sa Pilipinas. Pahirap, mahal lang bilihin. At, ang sahod, mura lang. Lalo na dun sa Dubai. Mahirap. Mga OFW, lalo kami. Napiktuhan yung namin sa pandemic. Kinaltasan kami sa sahod ng Yung iba, start ng 15% to 50%. Ayan, bawas sa sahod. Kaya doon sa may mga kamag-anak na abroad, huwag kayong magtataka. Bakit? Kaunti na lang yung pinadala. Lalo na yung mga
nagtatrabaho sa labas sa company. Hindi naman daw naapektuhan yung mga nagtatrabaho sa bahay, yung mga domestic helper natin. Hindi sila nabawasan ng sahod kasi marami akong kakilala doon. Wala naman. Ang naapektuhan lang yung mga nagtatrabaho sa labas, sa office, doon sa mga mall, ayan, katulad ko sa mall, ayan. Yan ang naapektuhan, may bawas ang sahod. Hanggang ngayon, mag-iisang taon na ako, ayan, kahit tayo ng pili dyan. Kaya huwag kayong magtataka. Ang daming nagsarang company at saka mga umuwi. Para sa kaalaman, maraming company ang nagsara, maraming mga OFW natin ang umuwi. Dahil nga doon sa nangyari sa sahod. Ang iba malaki ang sa sahod. Tapos wala nang halos matitira sa kanila. Ang matitira sa kanila, tulad ko, nag-uupa ko ng bahay, pagkain ko, pamasahe ko pa. Kunti na lang yung natitira. Yung pinagdaanuhan ni mama, pinagtsatsagaan. Na parang binabudget niya. Sa tatlong anak ko, ganun lang kaliit nung napapadala ko. Kaya, hindi ganun kadali, mahirap. Tapos iisipin ng mga mag-anak mo, marami kang pera kasi nga sabi nga nila abroad. Tapos sa kasagsagan ng pandemic, yung health mo, parang 50-50. Na parang ba yun? Dahil nga sa takot na rin na magkasakit ka. Kasi ang dami nating kababayan na namatay. Kaya masaklap. Kaya tayo mga OFW, ingat ka tayong lahat dyan. Ayan, Ramel Obieta, ingat daw ka. Ingat kayo dyan sa mga kasama mo. Doble ingat. Ang ginagawa ko din, doble ko yung mask ko. Hindi naman kasi uso doon yung face shield. Kaya ginagawa ko na lang, dinodoble ko yung face mask ko, tapos hindi na rin nasusunod yung social distancing na sinasabi nila. Ayan, doon sa metro, dikitan tuwing pauwi, pag rush na, dikitan hindi na nasusunod. Mas mainam pa doon sa morning, nagbabasa ko, nasusunod pa siya, pero doon talaga sa metro, yung mga commuters, kaya kailangan natin doble ingat talaga. Mainam na yung may mga sariling sasakyan, talaga makakapag-iingat sila. Ganon. Isa masaklap na nangyari. May isa akong friend na nung kasagsagan yung COVID, as in namatay. So, yun ang pinakamasakit dahil hindi na rin nakita ng pamilya niya yung bangkay niya. Ay, nasabi ko lang, bawal daw ibangkay. Ganon. Para nila, maramdaman nila kung paano ang kalagayan natin doon sa malayo. Masaya na lang tayo. Ang ganda ng simbolo ng hangin dito, hindi ko lang kasi mapakita sa inyo. Paano ko i-reverse yung camera sa try ko. Ayan. Ganito dito sa amin. Ayan, ipakita ko sa inyo. Lakas ng simoy ng hangin. Makikita nyo yung Vulcan Mayon. Ayan mga kapatid. Para ma-refresh naman ang ating mga isip. Ayan. Ang sarap. Ang simoy ng hangin. Nandito kami sa sa taas ng bahay. Pangalawang palapag. Ayan. May mga tanim si Mamang Langka para makita nyo. Ayan, share ko sa inyo. Hindi ko maikot kasi banda dyan sa kabila. Sa gilid ng bahay. Walang Ayan, may buko kami. May tanim na niyog. Ayan, sa baba pala yan. As in, maaamoy nyo ang fresh air. Lalo na kayo dyan nasa mga kapwa nating mga OFW, namimiss nila yung ganitong feeling. Sarap ng hangin. Ayan, matatanaw rin yung mga sasakyan para hindi masyadong kita. Ayan. Diba? Nakita nyo na. Ganito. Ayan. Rin.
nang makita nyo yung tanawin dito. Ayan. Actually, nakatikim na kami ng bagong aning palay na ginawang bigas. Ang sarap. Masarap. Ayan daw. Tapos ka na, Han, pupok? Masarap eh. Ayan mga kapatid, salamat sa panonood. Thank you so much. Ayan. Dun sa mga nanood sa akin, maraming salamat po. At sa ito si Ramil Obieta nag-comment pa. Maganda naman. Oh, ayan. Ako din bago ako umuwi, nung March 1 lang ako umuwi. Ayan. Natapos ko rin yung aking vaccine, first dose at saka second dose, pero in-advise nung nag-vaccine sa akin na palipasin ko raw ng 2 weeks before ako mag-travel. Ayan, maganda yan, at least vaccine na kayo, libre. Libre naman, kahit dun sa Dubai free naman ang ang vaccine. Maganda yan para safe tayong lahat. Ramil Obieta, okay yan sa mga kasama mo. Doble ingat na lang lagi. Pero hindi pa rin kasi may kaibigan ako na na-vaccine din, nagbakasyon dito sa Pinas. Nakumpleto niya yung kanyang vaccine. Tapos nung nandito na siya sa Pinas, pagdating niya, negative siya. Pero nung pabalik siya ng Dubai, ayan, 3 times siya na na swab test kasi lagi siyang nagpapositive. Umuwi siya ng December, nakabalik na siya this February. And 1 month lang supposed to be ang kanyang bakasyon. Natagalan dahil tuwing i-check siya, twice siyang naging positive. Nung pabalik na. Pero ang sabi nila dahil daw dun sa vaccine, hindi naman siguro kasi ang dami namang na-vaccine lalo na sa Dubai. Compulsory kasi pag dun sa Dubai, ang inuunan nilang mga i-vaccine, yung mga frontliners, yung mga nag-work sa hospitals, ayan, yung mga nag-work sa mall, priority talaga nila, unahin. Katulad namin, ayan, inuna kami. Kaya natapos ako ng vaccine ko. Bago ako umuwi ng Pinas, kompleto na siya. Ayan, kagandahan lang pag ganyan, pag na-vaccine ka. Ano naman mga naramdaman nyo? Kasi yung iba, nilagnat. Ako, doon ko lang naramdaman dun sa pangalawa kong vaccine. Yung second, dose. Parang nahilo-hilo ako ng konti. Pero never ako nilagnat. Hindi naman ako nalagnat. Yung mga ko, kasama sa trabaho, ayun, nilagnat sila. Nahilo. Nakapag-absent nga sila sa work. Pero ako so far hindi naman. Wala naman na effect sa akin. O malakas lang daw yung resistensya. Kaya ganun. Kaya walang side effect. Buti pa sila. Ayan, sana all daw. Sana all lahat tayo mabaksinan. At safe lahat. Ayan, dun sa aking mga kulig, ayan, hindi ko makakalimutan, shout out ko ulit. Si Dalia Estrada, ayan, Franklin, from Cameroon, hello, and Rakesh, Prasadi, Romel, Mr. Sushant, ayan, hello to all, ayan, thank you. Thank you. Hindi kayo nakakalimot mangumusta sa akin. Ayan. Ayan. May na ako. Nananaba na ako dito na sa Pinas. Sobra. Ayan. Hiyang. Ang sarap kasi ng ng pagkain. Sobrang namis ko. Yung mga, kahit naman dun sa abroad, mga fresh or may mga yung nakakain natin, masasarap. Or kahit anong pagkain pwede natin kainin dun. Unlike dito sa Pinas, ang kilo ng baboy kanina, yun, speaking of baboy, yun ang ulam namin, sinigang. 320 ang kilo. Tapos yung galunggong last
Mga kahapon ba, 240. Hindi daw parang parehas. Ewan ko. Ganon. So, hanggang ano pa ako dito kami ng asawa ko. Hanggang ano pa kami dito sa Bicol hanggang April 18. Ayan. 18 pala yung balik namin sa Cavite. Kasi may okasyon dito. Parang fiesta, yung iba naghahanda, yung iba hindi. Kaya si mama, parang maghahanda siya ng konti. Kaya pinapaintay kami. So, nag-spend din ako ng more than 1 month sa mga anak ko. Ayan. So, wag kayong makakalimot yung hindi pa nagsasubscribe. Napulol ako. Nagsasubscribe sa aking channel. Wag kayong makakalimot mag-subscribe. Ayan. At i-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong videos. Ayan po mga kapatid. Salamat po. Ayan, Romel. Sa aking talagang naghintay, Ramil Obieta, thank you so much sa panonood. God bless. Keep safe always. Sa pagpalain kayong lahat dyan, mga OFW natin sa Damam. Ayan. Sa Damam, Saudi Arabia. Parang mostly lang ba lalaki ang nandun. Hindi kasi open country yan, alam ko. Ang open country ang Dubai. Dubai ang open country, kaya wala akong idea sa Saudi. Yun. Ayan, 2 milyon na yung viewers natin uli. Salamat. Salamat mga kapatid. Yes, Yet Vlogs, thank you. Humabol ka kahit papano, nakahabol pa rin. Kumusta dida haton? Ang mga waray-waray nato nida, Burungan, Katbalogan, Tacloban, ang mga lady, ayan. And sa mga ano natin kamag-anakan dyan, kumusta sa inyong lahat. Ayan, hindi mo nakita ano yung aking nandito kami ngayon sa Bicol, yung fresh air at green. Ayan, ganito green, pakita ko. Ay, hindi ako makaikot dun sa may ano terrace kasi nga walang ano dun. Parang mahina yung wifi, hindi umaabot doon. Ayan, share ko para makita nyo. Ganito ang ginagawa ko tuwing hapon. Nagtatambay-tambay dito at may duyan pa ako dyan. Next time pakita ko sa inyo yung duyan. Ayan, nagpapahinga ako. Nagduduyan-duyan. Kaso nga lang hindi abot ng ko ba, ang hina ng internet. Hindi siya naabot ng internet. Hindi siya kayang abutin ng internet. Ayan. Kaya binuksan ko yung screen ng ng bintana para pumasok din dito sa loob yung hangin. Kasi nga paghapon, alam naman dito sa Pinas, maraming lamok, daming mga tanim, lalo na din dito kami sa tabi ng taniman ng palay, kaya sobrang lamok. Need namin magkatol or mag-spray. Sa gabi naman rin, minsan maalinsangan, minsan masarap, malamig, kaya ganon. Hindi parehas ang panahon dito sa Bicol at hindi pa ako nakakagala. Lagi lang ako nandito sa bahay. Yan mga kapatid. Dapat magpapaalam na ako kasi may dumating na 2 Kaya sayang naman. Doon sa mga ayan yung mga humabol, ayan, ipakita ko sa inyo. Kumain kami ng asawa ko ng pili. Binibiyak niya fresh. Pero gagawin daw tong matamis. Magpupukpuk pa. Gagawing matamis ni Papa. Ginagawa rin din tong palaman. Palaman sa tinapay. Medyo mahal na pag binili. Ayan po mga kapatid. Thank you sa inyong lahat. Magko-coffee break na ako. Salamat sa inyong panonood. Ayan, Yet Vlogs, thank you at nakahabol ka pa rin. Kanina pa ako
Doon sa mga nag-iintay ng aking mga pag-games, hindi ko pa nagagawa. Baka pagbalik ko pa ng Cavite, doon ko na gawin. Kasi nga, sinusulit ko yung time ko dito sa aking mga Tsunakis. Spend time with Tsunakis. Ayan, mga binata na. Sa last na video ko na nag-live ako, speak waray, kasama ko yung tatlo kong anak, medyo mga shy. Puti sa pa nila nakijoin. Kaya, ito, bye-bye na mga kapatid. Thank you so much sa panonood. Huwag laging, sana lagi kayong andyan pag ako mag-live. Ingat tayong lahat, doble ingat, at keep safe always nga naman. Bye-bye. Thank you. God bless.